Hello everyone, this is PJ Azurin, and for today we're gonna discuss about a story of an OFW from Saudi Arabia. Yeah, from Saudi Arabia about his COVID story. Okay, from having contacted COVID and having be able to survive it. Okay, so we're gonna talk about it for today. If this is your first time visiting my YouTube channel, please don't forget to like and subscribe and click the notification bell so that you are updated for any upcoming videos, live stream, or YouTube tutorials. Okay? Ngayong gabi, malalaman natin kung ano ang isang istorya ng isang COVID-19 patient at paano siya naka-recover. God love, shoutout sa iyo. Good morning sa inyong lahat dyan sa Pilipinas. Yan, kung sino man sa inyo ang may kakilala or nakakakilala sa mga taong nagkaroon ng COVID-19, hindi po madali ang magkaroon nito. At sana naman po kung wala pa po kayo ay wag na wag po kayong sana po ay mag-ingat po tayo, doble ingat po tayo, wag tayo maging pasaway. Kumusta po sa inyong lahat at sana po ay okay kayong lahat na nandirito. Okay, let's start. Let's start sa istorya ng ating kakilala. Yan, ang kakilala ko po na taga OFW na OFW sa Saudi Arabia ay malapit po sa amin at siya lang po ang tinitingala ko. Yan, tinitingala ko, isa sa mga taong tinitingala ko. At naging engineer ako. Yan, dahil isa siya sa mga inspirasyon ko na maging engineer. Okay? Okay, let's start. Yan, let's start na po ang ating istorya. Yan, ang ating istorya. Ang istorya ng buhay ng ating kakilala. Kung paano siya nagkaroon ng COVID-19. So hindi po siya for the sake of
anonymity. Anonymous yan. Pagiging anonymous yan. He just created a presentation slide or a PowerPoint slide kung ano ang kanyang naging experience and recovery on COVID-19. Okay? Hindi dahil wala siya, yan, pero dahil sa kanyang ginawang PowerPoint presentation na ito, sana po ay meron kayong matutunan dito sa live stream na ito. Okay? Atin pong tunghayan ang kanyang istorya. Okay? Let's start. COVID-19 encounter and recovery experience. Okay? So ito po yung mga sinabi ko. Yan. Frequent question after recovery. Yan. Patient COVID questions. Saan ang lugar niyo po? Yan. Ito yung mga tinanong ko sa kanya. Paano kayo nahawaan? How did you contacted the virus? Ano ang mga sintomas na nararamdaman nyo? Anong gamot ang ibinigay sa inyo? Yan. For the sake of information and for the sake of education, anong ginawa nyo para mapadali ang paggaling ninyo? Yan. Anong suporta ang natanggap mo sa pamilya at mga kaibigan? Na-depress ka po ba? Yan. Ano po ang maipapayo ninyo sa mga tao? Yan. I hope na nababasa nyo ang aking presentation. Yan. Ang aking presentation. Yan. Saan ang lugar niyo po? Ang sagot niyo po ay dito ako nakabase sa KSA, Kingdom of Saudi Arabia. Yan. Paano kayo nahawaan? Yan. Maraming dahilan at di ko ma-confirm kung paano ako nahawaan. Ang company namin ay nagbigay ng COVID alert sa lahat ng employees. Halos lahat ng PPE ay pinagkaloob sa amin ng libre plus yung kahit saan ka lumingon sa opisina ay puro hand sanitizer. Ang makikita mo pati alcohol meron din. Maging sa mga supermarket na binibilhan ko ng pagkain para sa pang-araw-araw ay may policy na i-check ang body temperature. At maglagay ng sanitizer, then bibigyan kayo ng plastic gloves bago makapasok sa loob ng supermarket with a policy of no mask, no entry. Okay? No mask, no entry. But may isa akong suspect na maybe ay doon ako nahawaan ay sa perang sukli sa akin doon sa fish market. Okay? Yan. Fish market. Yan. Yun lang kasi ang bagay na di ko nahuhugasan pagtapos kong matanggap sa pinagbilan. So, mag-ingat po tayo sa kung ano ang mga hinahawakan natin. Please be aware of the things that we touch. Make sure we sanitize all of them. Okay? Supplied sanitizer sa opisina at siya rin ginagamit maging sa bahay. So, better be safe than sorry mga kapatid. Okay? For the sake of having peace of mind, I undergo for rapid test. Kasi kahit walang nararamdaman na kakaiba, yun kasing isang engineer namin ay na-tested na COVID positive. Rapid test result. Negative ang una niyang nakuha. Okay? Ito ang screenshot ng kanyang resulta. IgG and IgM rapid screening test. Negative po ang resulta. Okay? Ano ang mga sintomas na naramdaman niyo po? Ayan. Unang sintomas na naramdaman niya ay pananakit ng ulo. Ayan. Ubo at pananakit ng katawan. Okay? Ubo at pananakit ng katawan. For the sake of peace of mind din, nag-undergo po ulit siya ng rapid testing. And the result is again negative. Yan. Result is again negative.
rapid test result ng pangalawang test niya po, negative po ulit, mga kapatid. Pero nagkaroon siya ng severe cough, headache, and body pain. He went to hospital and the doctor gave him these medicines. Yes. Yan. These medicines, pero wala siyang fever. And my body temperature is normal that varies daily from 35 to 36 degrees Celsius only. Okay? Binigyan siya ng gamot, paracetamol, 3 times a day for 5 days and ciprofloxacin twice a day for 5 days. After 3 days of taking prescribed medicine, another unusual feelings has been encountered. Nawala ang kanyang pang-amoy at panlasa. Since na pumapasok pa siya sa office noon ay nabanggit niya sa kanyang kasamahan sa opisina na nawala ang kanyang pang-amoy at panlasa. So, isa sa mga simptomas ng having this virus is you will have lost a sense of smell and sense of taste. They advised me to visit other hospital na nagsasagawa ng PCR testing or swab testing. Okay? I visited that hospital and I paid the test personally and just for the sake of peace of mind. While waiting the result, which will take 3 to 4 days, I visited again the previous hospital na aking pinagkonsultahan na aking cough and body pain. Kasi ubos na yung gamot na una niyang binigay sa akin for 5 days. And he gave me again another medicine that to be taken for 3 days. My body temperature still normal. Binigyan siya ng Azimac once a day for 3 days and paracetamol 3 times a day for 3 days. Okay? While waiting for the result of PCR testing, I anticipate the worst of being positive. I purchased fresh meats and fresh fruits and RTE foods ready to eat that will last during quarantine period. While scrolling the market, I noticed this tea na laging iniinom sa mga Korean movie during Joseon Dynasty, and when checked in Google, it is good to cure COVID side effects. So, nagtsatsaa siya ng marjoram tea. Yan. Marjoram tea. Okay? Dahil sa wala akong panlasa, pero di naman ako pwedeng hindi kakain, I started taking this tea together with 2 slices of toasted bread with some honey on it. Give your kids the boost they need to reach their full academic potential. IXL will help your child or teen. Okay. Approximately every hour ay nagtitimpla ako ng marjoram tea with slice of toasted bread para maibsan lang yung pangangalam ng sikmura kasi yun lang that time ang tinatanggap ng aking tiyan to eat. Sabi nila, kailangan daw mag-take ng vitamin C. Pero sa tuwing mag-take ako ng vitamin C, ay nagtatae naman ako. Kaya I stopped taking vitamin C, but instead, I take multivitamin 3 times a day. Yan ang picture ng vitamin C and multivitamins na tinake niya, mga kapatid. Dahil naniniwala siya sa mga kasabihan na nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa, I started listing down what I have to do for myself to counter this COVID if I get tested positive. Number 1, paano may babalik ang aking pangamoy at panlasa? Number 2, paano ako magsusuob nang hindi ako pagpapawisan since hindi naman ako nilalagnat? Ang tradisyonal kasi ng pagsusuob ay yung pagpapawisan pati katawan mo.
Yon ay kung may lagnat ka. Since yung lalamunan, larynx, yan, kulang ang at nasopharynx ang dapat kong isuob, by hot steam, I arrange tools and materials to be used. Since I have maintenance medicine, so hindi na po siya bata mga kapatid, to be taken care, I have to arrange which food to take since wala akong panlasa at pang-amoy. Lahat ng food na sinubukan kong kainin ay walang lasa at parang isusuka ko lang ang lahat after I take them. COVID might hide first in the nasopharynx and larynx. Yan. Paano na ibalik ang pang-amoy at panlasa niya? Since Vicks Vaporub ay good inhaler na kung saan noong oras na yon ay di ko na amoy, ginamit ko yon pang suob. Yung pang suob po yung nagtatalokbong po kayo ng kumot. Yan. Naglagay ako ng isang kutsarang Vicks sa tasa. Yan. Ipinatong ko sa isang upuan para malapit sa ilong at madaling masinghot ang vapor. Nagpainit ako ng tubig sa kettle at nagtalokbong gamit ang kumot na bedsheet. Bakit bedsheet? Manipis kasi ang bedsheet at di magtatagal ang init sa loob. Yan. Habang nagsusuog para di pagpawisan ang katawan. Para di pagpawisan ang katawan. Nang kumulo na ang tubig ay binuhos ko agad sa tasa na may Vicks habang nakatalukbong ng kumot para di lumabas ang vapor ng Vicks. Hinalo-halo ko ang Vicks sa tasa hanggang iyon ay matunaw habang sinisinghot ang usok ng Vicks na tututunaw galing sa tasa. Nakaramdam ako ng napakasakit sa ilong at lalamunan sa unang pagsinghot ng vapor ng Vicks. Vicks lang ang katapat. Yan. Di ko na-anticipate yung sobrang sakit na yon, kaya parang gusto kong sumuko noon kasi kahit sobrang sakit talaga. Pero nang inulit ko ulit, suminghot ng vapor ng Vicks. Our founder, William Stonewall Miller, created a full-service photo lab for local professionals. Yan. Ay unti-unting nawawala yung sakit na dulot ng Vicks. Ayan. Shoutout po sa inyong lahat ng mga nandito. I hope you are listening. This is a COVID patient recovery and experience ng isang kakilala natin na taga Saudi Arabia. Ito po ang Vicks na ginamit niya, mga kapatid. Vicks Vaporub. Yan. Okay? Ito rin po yung kettle na ginagamit niya, pagpapakulo ng tubig. Next day, nagtungo ako sa hospital to follow up the result of the swab testing. While walking on hospital corridors, may nakasulubong akong mga Arabiana. Paglampas sa akin, ay naamoy ko yung mga pabango nilang nanunuot sa ilong. Sabi ko sa sarili ko, tindi ng pabango ng mga ito, dikit sa ilong. Then I realized na wala nga pala akong pang-amoy. I immediately went to hospital cafeteria and I ordered cappuccino and slice of cheesecake just to test kung may panlasa din ako. And alas, may panlasa na ako. Yan. When I approached the medical records, it said that the results are not available yet. Since wala pa yung PCR test result, I continued doing the suob every 3 hours sa aking room. For 3 days of continued suob with multivitamins 3 times a day, I feel better and better. After 4 days, I received a text from ministry that stating that I am COVID-19 positive. Since the message received from ministry is in Arabic, I forward the same to our co-worker to translate the same in English. Text message received from ministry
Yan, of health. Yan. Positive daw po siya, mga kapatid. Upon receiving the result, I informed our company doctor for records on quarantine period authorization, and the doctor recommended to visit a pulmonary specialist on same hospital for consultation. The hospital doctor sent me for a series of laboratory testing that includes blood testing and CT scan. Based on this testing, specialist doctor prescribed me a medicine available only to their pharmacy and in government hospital pharmacy. Panadol Advance, 2 pieces, 3 times a day for 5 days, and sa Relto, 1 piece a day for 30 days. Okay? Ito po yung gamot na ininom niya nung nag-tested positive siya. Sana po, kung meron kayong nalalaman dyan na positive, ito po ang gamot na pwedeng i-reseta sa inyo. Pero huwag niyo pong bilhin to kung walang prescription ang doktor. Yan. Makinig pa rin po kayo sa doktor at sana ay ibigay sa inyo ang tamang gamot na iti-take ninyo. I continue to OB daily 3 to 4 times a day until my quarantine period ends. After 14 quarantine period, I visit the specialist doctor again for final consultation. The doctor asked me to undergo for x-ray and blood tests. The results are both good. Final laboratory test, yan. Yan po yung medical result niya. The doctor advised me that I'm COVID-free, mga kapatid. I went home and while driving back, I thank God for His gracefulness that I did not encounter those suffering that other COVID patients normally encounter. I know that God is always beside me for all trials that I've been encountering. As the praise song says, Lord, you said, yan. Lord, you said, once I decided to follow you, you walk with me all the way. But I noticed that during my trials and suffering, you leave me. The Lord replied, my son, my precious child, I love you and I would never leave you. During the time of your lonesome and suffering, when you see one set of footprint, it was then that I carried you. Sa lahat ng mga trials na kinakaharap natin, kung sa tingin natin ay nag-iisa tayo, sinasabi ng Panginoon, hindi niya tayo iiwan, hindi niya tayo pababayaan. Lagi lang dyan siya na nasa tabi natin. Nagpapasalamat siya sa Diyos kasi hindi siya pinabayaan ng Diyos. Acknowledgements. Special thanks to his wife who always talked to him during his quarantine period through video call that gave him boost and morale at time of when I needed her most. Kaya mga kapatid, maganda ang may kasama sa buhay. May kapartner sa buhay. Nandyan sila para magbigay ng lakas sa inyo. Best TV, shoutout sa'yo ng bongga. Yeah. Thanks also to my bosses who always call me and ask my condition while in quarantine. Thank you also to all people who also always included me on their prayers for my past and early recovery. Thank you all. Mga kapatid, hindi biro ang magkaroon ng COVID-19. At sana sa mga taong kakilala nyo na mayroong COVID-19,
Atin po silang ipagdasal. At kung ikaw naman ay nagkaroon ng COVID-19 at kung ikaw ay nakikinig nito, huwag po kayong mawalan ng tiwala sa Diyos. Manampalataya lang po tayo na hindi niya po tayo pababayaan. Siya po ang dakilang manggagamot. Siya po ang Panginoon na buhay. Hindi niya po tayo pababayaan at hindi niya po tayo iiwanan. Sana po ay meron po kayong napulot na aral sa live stream na ito. Sana ay may natutunan kayo. Guys, this is incredible. Just welcome to a 53. Yan, sana po ay may natutunan kayo, mga kapatid. At sana ay maging inspirasyon ito sa mga merong COVID-19 na pwede rin kayong gumaling. Yan. Sana po ay pwede nyo rin gawin yung pagsusuob. Yan, araw-araw. At sana po ay gawin nyo rin po ang, sabi niya, yung Korean na tea. Ginamit niya. Yan. At sana rin po ay sumunod kayo sa mga instructions ng doktor para madali po kayong gumaling. Kung mga naka-recover naman po kayo, sana po dun sa mga kilala nyo na naka-recover, sana po walang stigma na mandikit sa kanila. Bagkus ay encourage na po sila, i-embrace po natin sila at ipakita natin na mahal po natin sila. Okay? Salamat. At yun lang po ang aking live stream for today. Ang isang storya ng isang COVID-19 patient na naka-recover, mga kapatid. Maaring iba ang sitwasyon, maaring iba ang sitwasyon mo, maaring iba ang sitwasyon ng ibang tao, pero ito ay isa sa mga success stories na pwede natin kapulutan ng aral, pwede natin kapulutan ng inspirasyon, na pwede natin kapulutan na merong pag-asa sa gitna ng pandemic na ito. Yan. At merong plano ang Diyos. Merong plano ang Diyos kung bakit nangyari ang mga bagay na to sa atin. Maaaring pwedeng magbigay tayo ng isang malaking buhay na patotoo sa mga tao na, oy, nakasurvive ako. Hindi ako pinabayaan ng Diyos. Yan. Yun lang po, mga kapatid. And thank you so much. Salamat po sa pag-attend at sana po ay na-enjoy nyo ang special live stream na ito. Thank you so much, mga kapatid. At kung may kakilala kayo na naghahanap ng inspirasyon kung ano ang ginawa niya, maaari niyo pong i-share ang video na ito. And please don't forget to like and subscribe dito sa channel ni PJ Azurin. Okay? Yun lamang po. Ako po si PJ Azurin. Nagsasabi na sa Diyos lamang po ang papuri at pasasalamat sapagkat sa Kanya lamang po nagmumula ang lahat ng kung anong meron tayo. To God be all the glory and praise and honor forever. At sa lahat ng mga nakikinig ngayon, stay safe, stay at home. Wash your hands for 20 seconds. And if you are going outside, please make sure you always wear a mask, protective gear, protect yourself at all time, and sanitize before and after going out. Okay? Ingat-ingat po sa inyong lahat. God love us. Best TV. Salamat po sa pagtambay. Salamat po sa pakikinig. Okay? This is PJ Azurin. At abangan nyo po ang aking mga videos and tutorials and live stream. Yan, malapit po. Meron po akong 11 a.m. na premiere. Sana po ay patuloy niyo pong suportahan ang channel na ito. Yan. Okay? At please do comment kung ano po ang inyong suggestion, kung ano ang inyong naramdaman, kung ano ang inyong opinion sa live stream na ito. Okay? This is PJ Azurin signing off. Thank you guys and God bless everyone. Have a nice day. Have a good morning sa lahat ng mga nakikinig. Bye-bye! See you!